Isa ka kumilig checkpoint ang inapatigayon sang katapos ang kapulisan sang Regional Mobile Force Battalion 6 nga ginapangunahan ni Police Captain Brando Dolnuan sa area sang Barangay Nabulao kung sa diin gina-check nila no tagsa ka mga motorista nga nagalabay sa area kung sa diin sila nakalugar para sa checkpoint. Ari aton pamatian ang interview kay Police Captain Brando Dolnuan. Opo sir, bali araw-araw po tayong nagkakandak ng checkpoint, kumilig checkpoint para po sa lalo na rito sa kuandang Sipalay kasi may mga kuan tayo dito na areas na medyo may conflict yung mga ano, kaya in relation po sa election kaya araw-araw po kaming nagkakandak ng checkpoint sir, kumilig checkpoint. Sir, mang advice ko lang sir kasi ngayon guys, dapat hindi na sila magdala, suspended na lahat yung license to carry para pero kung may maibigay yung kumilik na kung sa kanya, pwede naman yun sir na yung Para special permit. Special permit. Pero sa ngayon kahit na mga uniform personnel hindi pwede pong magdala ng kahit anong klase po ng baril, kahit na kung hindi sila naka-uniform. Thank you sir. Thank you sa mga nanonood at saka nakikinig sa FM station. Sige, thank you po sir. Sige po mga kapartner, padayon kita sa pag-follow, like, and share sa pila ka mga news and entertainment programs ang 96.7 The Lovely News FM. Balita, kalingawan, kag pagpalangga, inis ka partner Kenneth Perez, 1 Hinubaan.